Upang maisaayos ang government procedures at public services, pinaiigting daw ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang pagpapatupad ng Ease of Doing Business o EOD Law. Layon din itong mahikayat ang mga mamumuhunan na magbukas ng negosyo sa pamamagitan ng pagpapabilis ng mga transaksyon, kabilang ang pag-i-issue ng mga permit at lisensya. Gayon din ang pagpapanagot sa mga opisyal ng gobyerno na dawit sa graft and corruption. Kaakibat din ito ang digitalized system. Samantala, bilang pagtalima rito at bunsod na rin ang nangyaring pandemya, inilunsad ng Securities and Exchange Commission o SEC ang kanilang online registration system. Ang SEC ang ahensya ng gobyerno na namamahala sa pagpaparehistro at pangangasiwa ng mga korporasyon at investments. Siyempre naman tuloy-tuloy po tayo at hindi lang po tuloy-tuloy, mas lalo pa pong ini-improve ng aming tanggapan ang pagpaparehistro online. Meron po tayong tinatawag na SPARC. Yung SPARC na to, meron po tayong 1SEC dito na kahit isang oras lamang po lalabas na ang inyong registration ng inyong kumpanya. So dun sa ordinary naman, registration na tinatawag na bahagi rin po ng SPARC, ilang araw din lang po, pwede na po tayong makapagparehistro. Simple, madali, at mabilis na lamang daw ang proseso. Bylaws. Yung Articles of Incorporation and Bylaws, yan po ay computer-generated na po. Yung sa system na mismo ang magge-generate ng articles and bylaws po ng ating kumpanya. Ang kailangan na lang po natin gawin ay i-fill out po yung mga necessary information na kailangan po ng ating system, like yung pangalan ng korporasyon, address ng korporasyon, pangalan ng mga incorporators, kanilang address, at gayon din po yung kanilang TIN o tax identification number. Hindi na rin daw kailangang magtungo physically sa tanggapan ng SEC upang i-avail ang kanilang mga serbisyo dahil ito ay maaari nang gawin lahat online. Online registration na tayo, pagbabayad online na rin, at gayon din po kung gusto nyo pong ibigay din through courier yung mga aplikasyon na generate nyo sa ating system, pwede rin po, kaya hindi na po kailangan magpunta sa aming tanggapan para tayo ay makapagparehistro ng ating korporasyon. Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, CLTV 36 News.